Bismillahirrahmanirrahim. Sinabi po ni Propeta sallallahu alayhi wasallam sa hadith ni Imam Bukhari, "Man akhada min al ardi shay'an bighayri haqqihi, khusifa bihi yawm al-qiyamati ila sab'i aradin." Sinuman ang kumuha ng lupa na kahit ito ay kakaunti, na wala siyang karapatan sa lupa na ito ay tunay na siya ay lalamunin ng lupa na ito na kanyang kinuha hanggang sa pitong palapag ng lupa. Sinabi rin ni Propeta sallallahu alayhi wa sa hadith ni Imam Bukhari, Man dala maqida shibri min al-ard hu min sab'i aradin. Sinuman ang mga mukam kumuha ng lupa ng hindi sa kanya kahit ito ay isang dangkal lamang ay tunay na pagdating sa kabilang buhay ay ipapadala sa kanya ang lupa na ito hanggang sa pitong palapag ng lupa dito sa kanyang liik. Subhanallah, bilang parusa sa kanya kung ang isang sakong semento ay nahirapan ang isang tao, paano pa kaya kung ang pitong palapag ng lupa ang ilalagay sa liig ng tao bilang parusa sa kanya sa kabilang buhay. Ganon din na sinabi ni Propeta sa kanyang hadith, La'anallahu man saraka manar al-ard. Ibig sabihin ay isinumpa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pinapalitan nila, iniiba nila ang mga tanda ng lupa dahil gusto nila na kumuha ng sobra o magnakaw ng lupa ng iba. Ito ay parusa sa mga tao na sinasadya nila na kumuha ng lupa na alam nila na ito ay hindi sa kanila.